Paita. Hala, hala. Eh, kaya ni behito. Sa simpyo, simpyo. Koping lay. Apa itu lembut lembut. Nagyan lang ka ng taro. Natapan na mulai apat niya. Numainu ka ata ng ano pa. Bota, numainu ka, bota. Ako na gitu yung Kalau sing Huli na cuma. Ako ulit yung bota. Ito lang ito. Habing thoti kite. Apa thoti ka. Hello, habing thoto ka. Abat man lo.